Basta niya. One. Sige nga ro din. Nakainanakan sir. Sige, basa ka't surat ka ro din. Sige. Na-i-block nga ina pagkasalitaan ni Marina. Sagudayin nga ti surat, idi kalman lang. Idi kalman lang manong nemi. Tama ipadamag kanyak. Ti makapasakit na kamrik na nga damag. Ti mismo nga kayong ko nakabsat da di asawak manong nemi tinang ipakaammo kanya. Marina, saan ka kumamabigbigla? Taapay, kayong. Ay, apay ngamin, kayong. Kayong Carlos. Ada ka di daka sila pasama kada kiti duwa anak ko? Da Janice, kini Dani? Ingkita ko kayong ka, pakibambantay mo ida. Tsa, mabantayak ida, no, at datatabalayo. Agam nung orot awan da. Anyat aramidan da iti eskwela. Third year college si Tan ni Janice. Bali duwaping atawan. Kayong makapaggraduarak ton. Agadan no anak ko ang graduar iti kolehyo. Adan tumadlang bunga ta, ragrigat ko dito yung Hong Kong. Kas DH. Wine. Amog no kasunod tinigat mo nita, ipag, Marina. Ngayon dati saan nga pinanpanunot di kiti duwang anak mo. Ang rona, dyan na una. Ken ori ni Dani. Adan boyfriend ni Janice. Adamaten girlfriend ni Dani. Kasi ano ka lamwam? Bayang. Kita isang sangpit ni Dani. Diyan nubya na. Ken oray jay nubyo jay inauna. Kaslada na ako nag-aasawa. Agpapalumbada kung akmalangan. Po nimitin. No ada ni Romel nga nobyo ni Janice. Mapamudiliwan nita. Sino na ito eh? Apinadal ito eh. Boyfriend ko, uncle. Kung anong Janice? At dahil ito eh? Siksika. Tagdaki lang. Anong dokta kami? Adam dadani. So, naging ni Angel. Nobya naman. Kung na sumrek ti kwarto ni Dani nga aduana jaya girlfriend na. Kastamad ka ni Janice. Sumrek da ni Romel iti silid ni Janice. Diyos ko. Kit bagbagak ba dita? Kinuri siya ka bagbagak meditahan? Nasaan da pa lang ang makinubnobi ka da makinubnobi ipas nang tatagbasa. Third year ni Janice. First year ni Dani. Ken kang runan, tidagas gandamag. Masikob ni Janice. Ha? Diyos ko. Paunay matinigiting anak ko. Paunay mating. Nagmadingadamag kayo. Anaway ida, ngam natangken ti ulo da. Natangsid kita anak mo. Kasi dadak pa ikaw ng respeto. Ano kung magbibiyang mo kung natapit kanya? Hindi kayo din eh. Nang iba, isan eh. Lanang yung kanya ko na. Kamakikit kita kayo. Nabi ako mamado saan ka makit kita at aramidan nyo dito eh. Iti kumarwarte, pangaramidan nyo. Nasakit matinakam ko, Marina. Tapakikit-kitam di kita nakukunam. Anyam. Baka si kamadlag ko na nga natangkan ti ulo da nga talaga. Anak arti serbi di kiti kakadungin papauit ko nga kwarta ita. Basta tumawag da kwarta. Tangsin da nagpay no, saan ko ang dagos ng edad kadakwada. Kasal mo ritan kayo. Kasarita ma, tiyanak mo. Tawagam ni Janice. Sige nga rin, kayong.
Thank you. No pinasakit. Nakasaksakit. Tinawagak ni Janice manunimi kasla di nakayat asumbatan. Nakabaybayag. Kadi di sumungbatan manunimi isupay ti masurun. Apay di kailangan sumbatan rin tawag kay pinatawag. Apaw na ikamatanan ako. Happy kas pa nagsaom. Tawag nga ron, kaya lang sumbatan yung tumawag kay lata. Apay Pudno nga di ka masikog ka. Wen, pudno, masikog ka. Amo ka talaga kit nga intawag ni Uncle ka na kayo. Dadya nga pulpulongero. Kasano ko man din na ipulong anak. Kinakasano nga din na ipadamag kat masaknanan. Janice, apay matanan ako. Terjer, college ka. Kasano pa ita nga may tuloy mo ba nagbasam? Haan ako nagbasbasa. Nagdandan na kaming kini Romel. Nag-asawa kami. Apay, saan nyo nga dinangig, tinungpalig, di pa magbagak, kata kayo, kayang kaanak. Apay. Kaya rin ni Danny. Agdandan na dan, di girlfriend nga ni Angel. Nag-asawa naman tan. Hang kami nga, magpatpata nga magbasbasan. Nag-asawa kami latan. Datan tumalat itong palme. Kasano nga rin din, terapahap ko para ka na kayo. Nga oren, no na tayo, ti Amayo, kinimayag dito Hong Kong, tap nagtrabaho, sakripisyo, tap pagbasak, pagpabasak ka na kayo. Ngayon sinayang yun, nagitado nga kwartang intended ko ka na kayo. Paunay maten, paunay kayo maten, anak ko. Ano, sige, bye. Itong saksagitan na kitin, sige, bye-bye. Diyos ko, kastoy, piti ba nagsungsungbat na? Anya klase ng anak dito awan tinagkurkuranga ka ng magbagait katigitan na kung apay nga kastoy di supapak na. Amukla ko mga saan namit lang nga maituloy tagbasa, jakla ko mga rut pinagbasbasa, idan tam sa anak ka naggasgastos di awan sa serbina. Sayang digiti kwartang inted ko kadakwada nga naglang itak, nagbanbanugan. No kapigsak ng gubra, jak pa yun makudkod, tinabudo. Ina lang ata pinampanunot no kasano tirigat ko dito yung Hong Kong. Diyos ko, apay kastoy, ganda klaseng anak ka kastoy. Matya mo ka nagkurkurangak. Isang nga rin nga yung maik dito yung sakripisyo nga madayo nga agrigat. No, mabiyag ko kin may kakinatinaran niya ka masakbayan. Yung kastoy matente nagtungpalan ti amin. Apay, anak nagbasulak, anak ko. Anak nagkurangak ka na kayo po, nagsakit na panunutin. Insublat ko manong naming at tinawagan ni Danny. Si Bungbat nga dagos. Napyapay da ito sumungbat nga dagos. Nanang, Danny anak, pudno ka di? No, anyaman da kita yung magbaga ni Uncle. Pudno. Nagsardeng ako ng basa. Nagdandan na kami kini Angel. Tamasikog ka ni maten, tinubya. Samot pa kidi Gusto mo lang itong palnanan. First year college ka pa lang, nagubing ka pa ng anak ko. No, nag-imas mo na, nag-imas mo kami nanang. Oo na yun. Ori tanda kami dito. Ana? Ori tanda kami dito abroad. No, damasapol mi akwarta akit. Tawagan na ka lang. No, gipawid ka. Nga ori at asawa yon. Siyak pala, mangbibiyag ka na kayo, kasta? Ni, anak kumarot. Kahit saan kami mat nga nakapagtupos. Dito kayo data mang suportar kada kami. Obligasyon mo data. Ana? Katwan. Obligasyon nyo ti mangpakan kada kami. Gabot anak na kami. Pauna ya klase ya panunot na itan. Kano at asawa mo na baka mo kamatibiyag mo. Abisak pa ilain. Ano yung arti kwarta dita? Hanggang ba't agbasan?
Dadya ipawit yung pagbasa mi, di itid yung igatang milat kanin min, kanin mi makan nga masida, ajay. Nakasimsimple na nang maunay kayo. Ket saan lang yung duduan ti biyaga kon, upat kayon. Tapati na kiti insangpet yung asawa, baling asawa yun dita. Ket isupet ti mangan. Siyak pa yun, di mang biyak kadakwada. Una tanda ka nga ro dita abroad. Yan ang mata kasimsimple. Ulitek, kasal, ano nun yung orto kwartayo? No saan yung itid, ipauit kada kami. Pag ipanan nyo ti utek yun, nako. Sabali mo ti bagbagayon. Napaunay matin. Labi ako mamut, ano naggraduar kayo? Jack maamiris a panunutin manong nemino anya ti klase ti panunot ti kidanak ko. Ha? Siya kanot pang biyag kadakwa daw uri addan asawa da. May ganun. Ano nok nga ti kwartak nga daak dito'y abroad. Manong nemi. Gabot ta talaga masya nakbat kadakwada. Nang runa. Iti anak ko nga ni Janice nga masiko. Kaslaman lamat ignel at tatiriknak. No tumawag ni Janice. Nanang, gipawit kayo na, kita akong kartamin. Napya ko mamat, manong na napintas pa, di ba lang ibaga na. Diyos ko. Silawan niyo kung matipanunot na kita anak ko. Nanang, hello! Imposible anak mangag. Kahit yung nga mabisinanak, kahit maapektar na ito apo ko yun at tiyan ko. Kanya ngamin team, obra ni Romel. Ang sabasabal mo trabaho na ang umat. Pasari sa umrak ti construction ang nagdagsan ng trabaho ko na naman. Kada ito ko mga anak ko, pinampanunot yun. Sakbay nga narami dyo ti amin. Dupelado nga sa uyo mat. Alam, magpawit kayo na, kada akong kortamin. Sige. Urayam lang, mga pawitak. Tumawag tumat ni Danny. Nanang, inikam ni man ang kapit na ikad. Tumasapol mo ka di man? Ay, asin nung saan nga makasapol? Ala ni Nanang. Sugod nga ako anak na kami. Biyagan na kami ha. Idatasan ka nga basbasan. Ano obram nga rod? Good. Paspasan ka muna tamo ta. Kini Angel. Tapi hindi kag sabol trabaho. Anak ko mga among nga trabaho. Sumarek ti construction. Nagrigat. Mukha nga agbatil kadala. Anang nga latan. Isungarod nga ko na kamangipawit kayo. Tapos takalin may. Alaan. Sige, pauitang kami. Nga maudin. Ano nga maudin? Magbagayo. Kanangin na, bilunan. Ano maminduwa nga, pawit kayo di makabulan. Impawitak kida manong nemi tapno awan ti makunada. Ngayon, awan pa'y makabulan tumawag manin manong nemi ni Janice. Nanang naibusin, nagbasit ba kami ti itid yung ano nyo lata Nagbasit na ibusin, ala na. Awan ti maitid ko. Ay, posible imot. Huh. Awan ti maitid kong kunakmat. Awan ti maitid ko. Huh, makamukay ti biyag yun. Na, makita mo. Danto bila oras mo Paano nakandi ka anto agpakit? Sino ito mga sikasikin ka, nagpakit ka? Alaman? Isungan tayo ko magpampanutem. Tulungan na kami. Ipauwitan na kami. Ito nagbakit ka, nakamto ti makamukin ka. Ngayon na kami ipauwitan, ay bahala ka doon matilbiyak mo, sakit ka. O, serbi yung anak. Dakis kayong inak. So, dakis kayong inak. I-block ka man lang arudan. Nasaan ka mga tawagan rin? Tsaka mga tigibagpagawan. Sige, bye! I-block na. Nagloko tayo ito yung anak. I-block na kanong inana. Naging ka nag-ring man yung cellphone ko. Di Dani.
Hello, Danny. Hello, ako magipawit kayo pa. Agad daw, naibusan. Nakaibimot kayo duman kami. Kadoon niya lang kami na. Tapos nila kasi hanggang katawag. Saan kang tumutawag? Kanuri siya. Diyak mo itong tumutawag. Kawan serbiyo ng inanak. Kawan utang ng baga nakip yun. Na? Magkitam? Wala si kantor at kasabulan na. Kakapakpakitan. Kawan serbim. I-black kabalangan. Ano? I-black na man. Hindi tatawag at manunimi ni Janice talagang adya akong matawagan. Na, kastamat kang kinidani. Na, im-black na akong nagpaiso di kita anak ko. Diyos ko, anya ti panunot nga dakadakwada. Sakit ko na ni Janice. Bumakit kanto Di na kanto ang mga talyawan. No si kanti agkubkubo ka da agkapsot. Parang ganun. Ape ka nung adyak ni paukitan ida, tamdak isodad to kano ti makamu into nagbakit. Numabalin la ko mga ibabawi nga nagbalin nga anak ko, dagat mag-ibabawi ko. Mabalimot siguro ng ipagbagada, mabalin la ko mga ibabawi da, nga siyak ti inada, kat marami. Manong naimigas la sisyak la yung tikastoy, na i-black nga ina. Hawan sa baling mabaling ko tawagan no saan nga ti kayong ko akabsat, ti ama di kita anak ko. Hello kayong. Oy. Hello Ipag, kumusta? Kumusta di kita anak ko? Tawagan mi da kumusta mi da? In black da. Kana? Ay sus, nagluko di kito yun. Tawan masapol da kan. Kula kaming katakuhada nga sana kung nagpapawid. Tati kayat da uri adda pamilyadang nga tiyak pa lang di mangbiyag kadakuhada. Sakit ko na ni Janice. No si kanto nagkapsot di da kanto ang mga talyawon. Napindasamit pa nakadisplay na da, dubing da pala di kita anak mo. Sa bali itan di kita tutubo. Sa bali. Awan tinagkurkurang katakwada. Ngayon nagsabali. Gapo ka na kita'y siguro, bagada na turas na ekonomiya, wano teknolohiya. Talagang saan kung makontak na kita anak ko manong name. Aking ka, nga nadanunan na yan manong name iti panagawid ko. Saan ko may pakamuka takwada nga gawid ako na tayong black duck man. Kumusta da nga taitan? Oren no sad nga agbisin. Ke, mat iti may patulod ko, jak matagipat patuludan, tim black duck man, di makamuda iti biyag da. Tinawagak ti kayong ko. Kayong. Sikan na ti pagdamdamagak no kumusta di kita anak ko. Naganakan, Janice. Dati kiti kundaweng sinsidong bat na nga gasawa. Taoring ni Angel kini Dani, masikokbent ni Angel. Agyan tangopat, tabalay mi. Nag-aapat na pa kiti ata, pipinatudod na, agluto, aglaba, naduwa pa. Nagpinangat pa na minsan na Janice kini Angel. Idihan pa yung pas ngayon ni Janice. Magulo. Nag-aapat na. Mapan-anawan di kiti tano dito. Nagsinansan ti bangan lang. Sa balit ti paglutuan da Dani, sa balit paglutuan da Janice. Dapat di kiti kundaway nga di dapay masawang kay-kayan karubayan da. Kasta kayat da. Bayaw, nagkawid akon. Ano? Di, kasanungan rin. Kasanungan niya. Tumipong kamit kadakwanan. Saan?
Ngayon ruming una ata, balayo na ata. Sana kasumangpat ita balay. Kapatid tidak kayat, tigitan ako. Imblak dak, kayat nga sa lilaksid dak nga ina. Pagtarusam nga ron. Pagtarusak sa sentro. Adagayim ko, chatmate ko. Kinatulag ko nga, sa jayak ng tarus. Huwag ko na naman. Kinada guru-uray ng trabaho ka. Tahanak to ngumay dito Hong Kong. Anong trabaho? At katangik nga sari-sari store. Katisun at ubra. Dabno adalat lamat paging kamak. Siyat, ano kasta? Kit siguro ipag. No, adakan to dito Pilipinas, kadadan to makasirpat keng ka, kadamuan da nga balo ka, ano, kadadan to kasukat, tadi ka bagis ko. Tinteng nga ro dito Pilipinas, manunaming at saka mo, no ammo di kita nakon saan. Kinagyaman-yaman kinilumen, tapi nasangbay nak manunaming ti balayda, kitgapo tanalawa, store, dito'y pa yan ti panakakwartok mano. Nagkipatakdirak langin ti likod ti store, iti panakakusina. Tati store ko, kini sumatin ti pagturukan. Masapak nagriing manong nemi. Kalpasan na mapangko iluklukatan ti store, tati ita nga oras ket adut aggatang. May nagsidurong karan ti kayong ko. Ay, kumusta ka? Marina. Gustoy. Kit kumusta ka man? Bakit ko akit okay? Slamat tayo digiti anak mi. Digiti ngarot karubam. Ay, kas di ka manggulula. Masakit pa di apo ko ma. Tsaka mo, no, sino nagpa-agasan da. Dito pa yung mga dak. Handa mo at adyak mo pa yung magbaga. Malaksid ano kahit mong ibagak. Sa mong ibagbaga. Kayang. Sila adaan anayam takas na panagsaong. Masaksakit ka? Malmaldayak lang. Yakin madianog diliday ka. Ang mga no, maapektaran sa lunat mo no nalitay ka. Pasarimat umisamak. Takasano ko mga saan na ka nalitay. Ayong, adakad garon ina nga manaragsak na naiblak. Nga nang lilaksiddak na kita anak ko. Dinakman la iyang black. Kumusta anak ko mamoy. Natanggan ni puso dahil. Kunada akit dan tulang masapsapul mo handa kan itong bigbigan, hindi kan tutang mo katalyaw. Kasla sisak lang ti pamilya, at daan ti kasto nga pamilya kayo. Kasla bukbukudak ti kasto ti klase nga biyan. Awang pinanandamag ko nga, anak nga imblak na ti inana. Di lang anak ko. Sisak lang ti imblak nga ina. Imagine. Huwag nga rod, nakaskas daw. Ha? Anak ka rin kabayad, gaw may kalakumustahan. Amuan, no? Di ka unang dilay kasta. Nagsak ka hindi at nakasubli ka sa Pilipinas, nga si salunat. Medyo misum ka, papindas ka, tapos na makasirpat ka, armanda ka. Awang kanyak datan. Kayong. Sige nga rod. Manong name tsak amo no anya ken asin no tin nakaamuan di kita anak kong ang takot. Baka na ibagamit laing ni kahayong kumano. Taiti may isang malem manong name adomas asideg iti store ko. Malasing ko. Ni Janice. At daubah na manong naming nga uping nga nadyak mariro may sa 1-2 taon na.
Po, kaslaw may gumatang. At ang dito, inatgatangin nyo, nanang, Janice. Na moming andakan. Kaya moming andakan to isadro. So, mayak nanang. Baka kaya't yung makita kan maubat apo ko yung. Nagkaputi sakit. So, kasta lang na. Napamkin lokat tiri daw manon nemi. Tapno ba sumbrek dagiti agina. Dumanong ka na ko. Siyempre, umaraar ti ubing. Humaykan makanapok. Tapo ko. Ni Angel sampai nga naganak. Kabulanan na nanang. Di ka doon tapo ko. Unang. Kit ko basta dapat ni Romel. Ang dati pagtrabahuan. Dati construction. Nanang. Anak. Oh, abay gluluwa ka. May sakbatan nga ina. Mapampanunod ko. Nasaan na siya tinararamid ko ken ka. Saan na siya tinararamid mi ken ka. Nakabigat kapsan. Si baik tapno dumawat ak ti pamakawan mo nanang. Makawarin na ko. Imarakop, pinaunang anak ko mano. Inarakop ko met, kabayatan nga nakaubak, iti anak na. Pinapraprosak, ti buok na. Anak. Pakawanan na kami kinindadi, pananglaksid mi ka, panangiblak mi ka. Anak. Napiyapay, ti anak. Takabaylan na nga laksiden. Daki naganak na. Ngem ti may isang ina, anak ko. Uraan niya't mapaspasama. Di ka mailaksid. Di kayo mailaksid kanya. Gabutan na kayo ito, nagitan na kulat. Namlamak mat kadi nga maamiris yo, tibidtot yo. Kadumting to di gundaway nga umay kayo. Umay kayo kunak. Taray tatmat tinidani ni. Isungang peso. Nanang, tani anak, duwanon ka. Nanang, umayak mo tapno nuawat ang iti pamakawan mo. Nanang ko. Manong nemi, pinatgan ni Apo Diyos. Tikang kanayon kong idaw-dawat kang kuwana. Nga saan ko mga tultuloy, iti panaglidliday ko. Gabot ti panangiblak kanyan, dikitan na. Nga sabi ko maamiris, dikiti anak ko, tibidot na. Kat pinatgan ni Apo Diyos day tayo, isungadan dikiti anak ko. Agpakpakawan na. Di ka pa nagbaso na anak ko, si papakawan akon ka na kayo. Tinas ka na itakit na amiris yun, ibidot yun. Kat sabi ko agtultuloy iti pa nakasilaw ti panunod yun. Alawan na ako. Tulungan kayo. Ngayon tulungan nyo met muna ti bagiyo. Sakbay nga mauray yo ti tulong ko inayo. Kastamit ang kinapo Diyos. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang magandang gawa. Manong nemi nagsublim at layang ti dati nga ragsakkad ganay kay ko kas ina. Agsipud ta. Nakapagdadan na kami matlaeng kadagiti anak ko. Katap na saan nga crowded ti panagyan mi manong. Na ekstensyonan ti balay mi kat iso ti pagyanan da Romel kani Janice. Kat da Angel kani Dani. Isutat kabalay ko manong nemi. Dani-dani ng hortiborde.
No, pay kasta, no anyot ited ko kani Dani, kastamat ited ko kini Janice. Patas damit laing manong, ngem sana kang kanayon. No, kasapulan dalaheng tata magibit da, agit ikak titulong ida. Intultuloy ko, ti agpapaili, ti bininggat, tapno di kasta kita, parang bantayak, ti store ko. Agay aywanak met, kadagiti apukok, no kasta, nga da panawin. Duan ti anak ni Janice, duan meten ti anak ni Angel, isang opaten di kiti apukok. Umanay di kiti apukok, no kasta nga agawid ak manong, kat sumabat da, itang gayad at dakulap da, sarabo da kano. Nakaayo di kita puko manon nemi no pay adda di kiti kundaway nga naluko da. Agpadpada nga da trabaho dadani ken kastambaten kini Romel steady da ita. Ket makitak ti gaganda nga mangigagaid iti panagbiag ken panakaited tinaran niya kamasakbayan di kita anak da. Alawan anak ko kuna. No napigsaak pay laeng ket agbasan ton di kiti puko. Tulungak ida parbareng no isudat makapagturpos ti kolehyo. No pinaindak man dikit anak ko. Sabi ko ma, tasandak to nga paayan, dikit apuko. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong, kat thank you, italaying mo, nang ibasa, kat sabi ko, at damat na ibatik nga adal, kan balaag, pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito agyaman nga pagaya mo, Marina. Thank you kang gamat Marina, ating ka pa ng ibore, ti pagkasalitaam, na i-block nga ama, na i-block nga ina. Tararan, taran.